Nasaan tayo ngayon? EDSA na naman! Oh, EDSA! EDSA again! Kaya pala sarado, may ginagawa dito. Ginagawa yung waiting shed. Puro bakbak na. $5.1, 5.5, 5.6, 5.8. Wow! Downgrade yan kayo na ano, Barangka. Ride safe. The worst and the best shots. Pinubas pa rin. Wild one. Astral plane. Ito na siya. Sa Taiwan, Singapore. Kape! Ito masukya. Oh, kamister. Okay, nasa kalsada na naman tayo. Ngayon ay pupunta tayo sa PADYAK para sa tinatawag na actual evaluation ng isa nating rifle. Ano ba yun? Titingnan siguro mga dokumento, ganun. Alright, so ride safe always, mga kapadyak. Adventure. Ngayon natin aahon ulit ng Barangka. Paahon kasi ito eh. Barangka na tayo. Dito pa lang, ano na ang gradient? 3.94 ang gradient ng Barangka. Wow! Yeah. $5.1, 5.5, 5.6, 5.8. Wow! Downgrade yan kayo na ano, Barangka. Yun, mataas yun. Dito sa Barangka kasi may ano, may part na AHON, may part na papatag. Ayan. Dito palusong ng konti. Diba? Napasabak eh. Dito palusong ng konti. Yun. PAHON na naman. 4 na naman ang gradient. $4.8. Yo, 5 ang gradient. Wow. 4.5, 4.1. May tumabi. Uy. Yun. Saan tayo ngayon? Nasaan tayo ngayon? EDSA na naman! Oh, EDSA!
again. Okay, so EDSA ulit tayo. Hindi naman rush hour, no? Regular day. We're going to Camp Crame. Yun. Medyo masikip din. Kahit na regular day. Weekday actually. Hindi lang siya rush hour. Pala sarado, may ginagawa dito. Ginagawa yung waiting shed. Puro bakbak na. Siya naman. Yeah. Nakabara kasi siya. Ano ka ba, kuya? Ay, salamat. Bike lane. Ito, bike lane ulit tayo. Gawin mo na dito para sa bike lane, pumadyak lang. Di ba, mas okay yun. Kasi yung walang bike lane Inisip mo yung kasabayan mo sa kalsada Woo! Bike tayo, bike ride tayo. Yan. Bike lane protected. My favorite. Also favorite to ng mga nagbabike. Ayos. Ang trabaho ang ginagawa. Dinidiklag kasi barado dito, pumaha ng yung kasagsagan ng ulan. Tinatanggal yung baha ay yung bara. Diklagging. Nagdidiklagging sila, diklagging. Oy! Palusong! Nasa tawad tayo ng Campo Crame. Tapat. Tatawid na lang. Sa ating mga adventure kapadyak. Ride safe always. Okay, we are now inside Camp Crame. Puntang FEO. Ay. Mga follow up ng ng lisensya sa baril.
Pero permit to carry dito yun. Pero license FPO. Natin. May tali kahit saan yung bike. Ay, ay, ay. Ay. Ay, salamat. Ay, padyak pa rin. Nasa Camp Crame na po tayo. Tingnan natin anong resulta. Right, see you. Taas yata eh. So, tatanong ko, ito na po ang yung under renovation. Makaakit ba ako sa taas? Few minutes later. So, ito ang FAU under renovation. Tayo sa ulit na. Ayan. Okay. Ayan, mga records eh. So, under renovation, pinagaganda. Tagal din hindi nakapunta ng FAU ah. May mga satellite office na kasi yun. Kaya less lang ano dito. May chance sa paganda yun. Ayan, puro tambak pa ito mga basura. Ayan. Yan. Yan po ang FPO ngayon. Under renovation. Alright. Ito ang Camp Crame. Camp Crame. Cycling inside Camp Crame. Ay. Ay. Okay. Alright, ito yung buong Camp Crame ngayon. Recycled around Camp Crame. So, balik tayo sa EDSA. Kapag ganitong nasa EDSA ka, yung bike rider mo talagang sobrang busy. Dami sakyan eh. Namumuya pa. Ayan. Okay. Tara na. Talagang namumula. Ang ingay, no? Pag yan, dami niya na-detect ang mga sasakyan. Yun lang. Hooray! Yay! Hello. Bike lane tayo. Palusong tayo. Ayos, di ba? Sarap pa rin mag-bike.